Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang historic event at trending ngayon ang Gilas Pilipinas. Palakpakan. Masaya na yan? Manggas, sagad na yan? Ganun talaga ako. Kahit masaya o malungkot. Parehas lang. Ang importante, ang mahalaga na nanalo ang Gilas Pilipinas. Ganyan ka din pag nasasarapan ka. Ganun din. Masarap ang panalo nila. Tama. Sa Olympic or FIBA Olympic Qualifying Tournament. Dahil ang makapasok sa nasabing torneo ay makapaglalaro sa Paris Olympics. At nanalo nga ang Gilas Pilipinas laban sa Team Latvia with a final score 89-80. Mismong ang coach na si Coach Tim Cone ay hindi makapaniwala na natalo nga nila ang number 6 na team sa FIBA rankings ng Latvia. Ibig sabihin, nagamit talaga ni Coach Tim Cone ang kanyang triangle offense na ginagamit din ng mga angkol. Triangle offense, church housework. Pinupush talaga? Congratulations, Gilas Pilipinas! Mabuhay ka! Buhay! Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Coach Tim Cone. Basic! Morning call! Morning, Teens! Ka-basic! Feel good morning! Yes! Sa mga nagpuyat, shout out! Napuyat sa panood ng Gilas Worth Pilipinas versus Latvia. Ngayon ay July 4, 2024, Thursday. Sa oras ng 7:31 ay kasama niyo na angkol na angkol from Davao. Nakashoot sa Novaliches. Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang pambansang tita. Dahilan bakit ka nanonood ng radyo. Na-shoot sa Bacoor. Gustong magpa-shoot sa Pasay. Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Once again, congratulations! Gilas Pilipinas! Grabe! Nakaka-proud. Nakaka-proud. I'm Friday. I'm Friday, Mars! After 60 years na, alam mo yung hindi ka nananalo sa European team kasi ang lalakas ng... 60 years school? 60 years. European team and number 6 ang Team Latvia. May mga NBA players sila dun na naglalaro sa team nila. Sa Gilas walang NBA player. Diba? We only have naturalized player na si Justin Brownlee. Ang galing ni Uncle Justin. Siya ang kumana. At saka lahat ng Gilas players. Kai Soto, yung may kalokalike ako dyan eh. Sino? Si Dwight Ramos. Si Dwight Ramos. Sige na lang. Kalok-alike. Baka Dwight Ramos. Ganon. Ay, Mang Kanor. Bakit? Hindi na magwapo si Uncle ah. Ganyan ka. Ba't marami na humaling? Yun na nga eh. Yun na pinagtataka ko. Mana sa'yo. Dinadaan sa charm and mabulaklak na mga salita. Ganon ba yun? Ganun yun. Pero Mang Kanor, congratulations sa gila. Congrats din natin si Express. Nandito ba si Express? Morning, Express! Maayong buntag kaninyong tanan and I am here to
say my congratulations to Gilas, Pilipinas. Mabuhay ang mga Pilipino. Yan. Sabi nga ni Express, anong yung motto mo sa sports? Yes sa sports. Yes to sports. No to drugs. Yan! My God, I hate drugs. Yun naman ang importante, tis, di ba? Ba't niyo pa hinuhuli si Mang Kanor? Tanyo yung grind siya ng grind ng titas, may pikit-pikit siya. Ay, yung kay Mang Kanor, ma'am, hindi naman yan addiction. Ano po yan? Ay, sakit talaga yan si Mang Kanor. Yeah, sa pagiging... Matabi niya yung mukha. Matanda na kasi, ma'am. Okay Prehistoric yung mukha niya. Hindi na madala ng alignment, ma'am. Prehistoric. Alam mo ba, Mang Kanor yun, yung prehistoric? Ano ibig sabihin nun? Prehistoric? Hindi ko maalala eh. Naalala ko yung history teacher ko eh. I miss you, ma'am. Again, yung mga ganyan. Sabi ko nga, yes to sports, no to drugs. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tama po yan. Pero Babae na lang, Mang, Express, no? Kasi I invoke my right to privacy. Kasi nakakabata yun, di ba, Mang Kanor? Basic! Basic Oo, yan. kailangan pa ba Basic i-memorize yan, yan? Basic! Parang si Express, di ko pa narinig magsabi ng kailangan pa bang i-memorize yan basic. Express, di ba ang babae pampabata? Yes, madam. Kailangan pa bang i-memorize yan? Bata. Ay, basic. Yan. Basic. Totoo naman, ma'am. Basic. Basta mga pampabata daw yan. Balik tayo sa Parang si Gilas, Sir ma'am. Manny ang pampabata, si Sir Manny Wang, ang pambabata niya ay bata. Bata, magbantay ng bata. Yan, magbantay. Kasi ano yan si Sir Manny, parehas kami niyan. Oh, mga Ano? loyal kami. Loyal sa bata. Yeah. Again, we invoke our right Yan. to self-incrimination. Ang galing-galing to, may 3 points no kagabi. Yung player? Ng drug addict. Huwag niyong Mali. subukan, masisira ang buhay niyo. Subukan ng drug addict? Yung bata. Bakit? Ganun ba yun? Nakasubo ka na ba? Again, I invoke my right to privacy. Nakasubo ka na, no? Col? Privacy lang. Nakasubo ka na? Ng bata? Ng basketball player? Uy! Hindi kami talo. Pero, crush mo. Crush mo. Yung basketball player? Coach. Hindi may asawa na yun, kaya dun na lang ako sa bata na. Bata na player? Bata na. Bagay, bata pa naman yung player. Di ka daw nag-reply sa kanya. Sa basketball player? Coach. Oh. Sabi ng referee. Sabi ni coach. Palit muna. Upo ka muna. Sabi ni coach. Sabi ng player. Uy! Sabi niya, papasok na ako. Sabi ng player. Sabi ng adik. Sabi niya, Ma'am, ganun ba yun, ma'am? Adik ba yun o may sipon? Sabi ng adik? sabi ng player. Ay, naku. Baka tumitira din yan. Yung adik? Yung referee. Hindi ko, ganun. Sabi ng referee? Di, yung adik. Foul! Ay, galit naman si Rep. Galit. Yung adik. Technical! Sabi ng referee! Sabi nung Sabi niya, it's Uncle 3 points. Sabi ng announcer! Sabi nung adik. Congratulations, Mal! Nakashoot ka! Uy, sabi nung girlfriend. Girlfriend ng player. Sabi ng adik.
Ang dami niyo nakuha ang good item. Good nakuha ng adik? Referee. Naku, yun ang nakakatakot dyan. Nahuli sa bypass operation. Yung adik. Yung referee. Shoutout sa mga referees natin dyan, ha? Shoutout. Kasi alam mo ba, pag natalo yung team, kadalasan sila yung sinisisi. Yung referee. Yung adik. Kasi nanggulo eh. Nanggulo ng bato ng upuan. Ang gulo ng bato na upuan yung adik. Yung referee. Ay! Tawa na siya ng tawa. Yung adik. Yung referee. Pa-picture po. Galing niyo po kasing shumot eh. Ha? Pa-picture yung fans? Yung referee. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Basang-basa na ng laway yung pito niya. Ah, pito ng referee? Pito ng ng coach. Ay, nako. Nagpahiwatig ng kanyang damdamin sa cheerleader. Yung player. Si coach. Oh. Uy! Ikaw, coach, ha? Tirador ka. Oh, tirador si coach? Yung adik. Gilas Pilipinas! Congratulations! Congrats sa inyo. Masaya ang sambayan ng Pilipino. Di ba? Haters gonna hate and Potatoes gonna potate. yeah. Hala! Ang galing-galing. Potatoes gonna potate. Rotatoes gonna rotate. May mga ganun ba? Congratulations! Tuloy-tuloy yung pagkikinig sa lahat ng mga drivers natin. Abangan nyo baka mabibigyan namin kayo ng pang-boundary dahil malapit na ang ating Love Knows No Boundary! Kaya tumutok lang dito sa station number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio! Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. Was brought to you by